Bestog tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso, welcome to Bistalk. Karong buntaga atong makauban si kapuso singer and artist, Sams David. Maayong buntag, Sams, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Maayong buntag, attorney, at sa mga kapuso natin sa Mindanao. Okay lang po ako ngayong morning. Kayo po, how are you doing this morning? We're doing great. And ngayon 2021, Sams, what are your plans naman for this year? Siguro po I'm planning to, habang wala pang mga project, is mag-attend po ng workshops. Kasi ongoing pa kahit online, nag-workshop po kami acting, singing, and even dancing nga po, nag-workshop kami, nag-send kami ng videos. So, ang plan ko po ngayon, if hindi pa kaya mag-work physically, is to improve myself, improve my craft, improve yung talents ko, hindi lang yung talents ko, pati yung sarili ko to be a better person. Nako, that's really great. But alam mo, Sams, we in our last interview, I think hindi pa namin naitanong sa'yo, but naging curious yung ibang tao, saan doon nanggaling yung pangalan mo na Sams? And po, marami nga nagtatanong sa akin saan galing yung pangalan ko. So, ako po ay lumaki po ako sa pamilya ng musicians and Christians. So, yung ninang ko po, nung pinanganak ako, naisip niya na pangalanan ako ng Sams David dahil nga po sa background ng family ko, Sams David, which means Songs of David. So, pinag-pray din po nila na hopefully habang lumalaki ako, ay gamitin po ako ng Lord through music. Kaya, yan. Thank you, Lord. And I think you've been so effective and true to your name dahil parang nung nag-quarantine, you've done a lot of song covers, right? Yes po. Yes po. And using your guitar. Kailan ka ba first natutong mag-gitara, Sams? Actually po, ang first po na natutunan kong instrument nung bata pa lang ako. Kasi my dad is a music teacher. So, tinuruan po niya kami mag-violin. Kaya lang, ngayon hindi ko na maalala yung mga pinag-aralan ko. So, nag-gitara na lang ako. Tinuruan din po ako ni daddy mag-guitar. So, yung nakikita nga po nila sa Instagram ko na nag-short covers ako na nagigitara. Actually, ang main instrument po na kaya ko talagang i-play na confident ako is yung piano. Have you been able to write your own songs then ba apart from the song covers that you've done? Actually, yes po. I've wrote 2 songs sa loob ng quarantine. And ayun, I'm excited to share them with you guys in the near future. Baka naman pwede kaming humirit ng a few lines of your song or any favorite song mo na lang for 2021 para sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao. Yan. Siguro po I'm gonna sing a few lines from my first ever single under GMA Music. It's called Di Na Magtatagal. Pinangarap kong tayo hanggang wakas. Minahal kita ng labis, ngunit wala kang nagawa. Pangako mo'y naglaho na. Hindi na ako aasa na mabatid mo. Nasasaktan ang aking puso. Ayun! Thank you very Aray! much. Parang, Thank you po. sabi ko na, ouch ha? Parang, Ouch, ano, di ba? Sakit. Nga ano ba kayo? Ay, kanta ko pala yun. sabi ko na, ano ba to si Sams ngayong umaga? But ito naman, mensahe mo na lang sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao, and please invite them also sa lahat ng iyong projects, shows, and in all of your social media accounts. Ayun po, sa mga kapuso natin sa Mindanao, patuloy lang po tayong lumaban at wag po natin kalimutan magdasal, especially na nandito po tayo in times of crisis. This is the time that we should call up His name. And nawa po patuloy niyo po akong supportahan sa journey ko. Salamat po sa mga Somnatics ko na patuloy sumusuporta sa akin up until now. You guys are the reason why I'm keeping this career going. And nawa po patuloy niyo pong supportahan ang aking single. It's called Di Na Magtatagal. It's available on all digital music platforms. Thank you po. Salamat. Daghang kaayong salamat, Sams. Your future will really be bright. Daghang kaayong salamat and continue to be a blessing. Thank you, attorney, and God bless. And that was Kapusong Sams David. Tutok lang mga kapuso, kay bobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.